This is the Gupan's Ultimate FM radio station, 90.3 Energy FM. Pagka mong sabing radyo, sabihin mo Energy. Masamsamit. Coming to you live at the 4th floor, Duki Chongson Building, AB Fernandez Avenue, Dagupan City. And we are heard hindi lang po sa syudad ng Dagupan, but we are also heard sa buong probinsya ng Pangasinan. Magandang umaga po. Pati coast to coast and globally, napapakinggan po tayo through a radio portal at sa inyo pong ini-enjoy ngayon na Energy FM Dagupan FB page. Our dear listeners, our dear guests, of course, sa mga kapangga natin na viewers na rin po na nanonood, welcome po sa isa na namang Tapatan ni Pangga 2022. Ngayong araw atin pong hihimay-himayin, atin pong kikilalanin at kakausapin ang mga tumatakbo na mga aspiring politicians at siyempre mga nagbabakasakaling maluklok din po sa pwesto. Magandang umaga. Ngayon po ay atin pong i-assess and educate our dear kapangga and listeners. Lalong-lalo na po ang mga beautiful people na nakikinig ngayon dyan sa may Basista, Pangasinan. Kumusta po kayo? Atin pong mga kapanayam, siyempre isang malaking karangalan na atin ngayong makakausap ang standard bearer ng Basista for Progressive Change, running for mayor ng Basista, Pangasinan, dating municipal councilor ng Basista, Pangasinan. Walang iba po mga kaibigan, Honorable Edgardo Boy Tagum ng Basista. Magandang umaga po, sir. Sir Boy. Magandang umaga, Sir Jay. Ay, ganda rin po ng boss ni Sir Boy. Sir Boy, bago ang lahat, salamat po sa pagpapaunlak ninyo po na kayo po ay aking mga kapanayam dito sa Tapatan ni Pangga 2022. Bago natin simulan, kumusta po kayo? Mabuti naman, Sir Jay. Isang karangalan na ako ay maanyayahan na ma-interview at mailatag ang aking adikain para sa bayan ng Basista. Ayan, okay. Gusto ko lang pong alam sa mga tagapakinig natin, our viewers sa ating Facebook fan page na meron po tayong mga text lines para ipadala ninyo bukod po dun sa inyong pong mga sa comment section na ating pong babasahin. Ito po yung mga text lines natin, 0912-782-5884. Ulitin ko po, 0912-782-5884. Kasama po dyan ang 0955-976 at 34. Sir Boy, ako'y ready na ako sa aking mga tapat na katanungan. Handa na rin po ba kayo? Okay lang po, Sir Jay. Okay, bago ko po natin ibigay yan ulit, gusto ko lang po ipaalala, Sir Edgardo Boy Tagum, na meron po tayong mga inilaan na oras sa bawat katanungan. At pag narinig po yung buzzer, hanapin ko lang po sandali yung buzzer para pag narinig niyo po ito, well, it's time for us to move on sa susunod pong katanungan. Ito po yan. Narinig po natin, sir? Okay po. Okay, so eto na po ang ating first tapat na katanungan para sa ating pong guest. Tapatan ni Pangga 2000. At bibigyan ko po kayo ng 1 minuto para sa ating tapat na katanungan. Sir Edgardo, isang tapat na tanong. Sino po si Edgardo Boy Tagum? Yun, 1 minute starts now. Unang-una, magandang umaga sa ating mga tagapakinig sa Basista, sa probinsya ng Pangasinan at saan man sulok ng mundo. Magandang umaga sa inyong lahat. Si Edgardo Boy Tagum ay 53 years old. Graduate ako ng Basista Central School ng elementarya at nagtapos ng AB Philosophy sa Claret Seminary of Quezon City. Isa rin po tayong lisensyadong guro. Lisensyado tayong guro. In fact, isa sa mga rin trabaho natin habang tayo po ay nagsisilbi bilang konsehal ng bayan ng Basista, ay nagtuturo po tayo sa mga universidad dito sa Pangasinan at isa po tayong guidance counselor. Ako po ay happily married with Acela Robles Tagum with 5 kids. 4 po sa mga anak ko ay professionals na. Isa po akong naging most outstanding counselor ng Pangasinan. At the same time, na-elect po tayo na officer ng Philippine Counselors League. Bago po tayo naging politician, naging party po tayo ng corporate world. Nag-umpisa po tayo na bilang isang medical representative until I rose from the ranks. Thank you very much po sa inyong tapat na kasagutan. Sa ating unang tapat na katanungan pa lang po, Sir Ed,
Sir Boy, mas gusto po sa ng ating guest na tawagin siyang Boy na lang daw kanina. So next, isang tapat na tanong po, Sir Edgardo Boy Tagum. Ano po ang nagpapalakas ng loob ng isang Edgardo Boy Tagum na tumakbo bilang mayor sa Basista ng Pangasinan, Basista Pangasinan? 5 minutes po, bibigay ko sa inyo ang yung tapat na kasagutan ngayon na. Unang-una ang nagpapalakas ng loob natin upang tayo ay mag-aspire bilang ama ng bayan ng Basista nitong nalalapit na May 9, 2022 local elections ay yung mga taong na tinatawag nating marginalized, the neglected ones, yung mga nasa grassroots level. Alam natin yan yung mga tao na kulang ng lakas ng loob upang iparating sa nakaukulan ang kanilang adikain, ang kanilang suliranin sa buhay. Ngayong panahon ng pandemya, alam natin na mararapat lamang na bigyang atensyon at bigyang importansya ang kanilang pangangailangan sa panahon ngayon. Alam natin na maraming nawalan ng trabaho, humina ang negosyo, maraming naapektuhan, maraming nagkasakit na kung saan hindi ganong natutugunan ang kanilang pangangailangan. Isang halimbawa dyan ang ating mga kababayan na kung saan ay mga umaasa lang sa kakarampot na sweldo, umaasa lang sa kakarampot na kinikita sa araw-araw nilang pagtatrabaho, tulad ng pagtitinda, tulad ng pagtatribike, pagtatricycle. Ito yung mga tao na kailangan natin na bigyang importansya. Sila yung nagpapalakas ng loob sa isang Edgardo Boy Tagum upang sa gayon ay mag-aspira bilang maging isang ama ng bayan ng Basista. Alam natin, may kasabihan tayo na Duralex sed lex, sinasabi natin yan. But it doesn't stop there, no? Duralex sed lex, the law may be harsh but still the law, sabi nga nila. But then, we have to consider its social implication. Sinasabi nga natin, isang dictum na ratio legis nos est lex. The letter, the spirit of the law is not the letter itself. It's not the law itself, but its social implication. Dapat sa pag-implementa ng batas, tinitignan natin yung magiging epekto nito, lalong-lalo na sa ating mga kababayan na nasa baba, yung tinatawag natin na nasa grassroots level. At bukod pa ron, gusto kong ipagpatuloy yung mga dating inumpisang kong pagtatrabaho nung ako'y konsehal na halos 4 terms akong konsehal. Nag-start ako noong 2001, tapos bumalik ako ng 2011 at nagtapos tayo ng 2019. No? Marami tayong ginagawa nung tayo konsehal pa lamang at gusto kong ipagpatuloy kung ano man yung mga magagandang serbisyo na ginagawa ng isang Boy Tagum sa bayan ng Basista. Yun ang nagpapalakas sa akin upang ipagpatuloy ang serbisyo ng isang Boy Tagum. Sir Edgardo Boy Tagum, you still have remaining 1 minute and 30 seconds. Do you still want to move on or ipasok na ho tayo sa susunod na katanungan? Okay na tayo. Okay na daw po mga kaibigan. So we move on sa atin pong susunod na tapat na katanungan mga kapangga. Dear listeners, gusto ko lang pong paalam sa inyo na bukas po yung linya natin. We are now receiving questions mula sa ating text line. Sa mga nagtatanong, ano po yun? 0912-782-5884. Uulitin ko po, 0912-782-5884 at 0955-5976-34. 955-5976-34. Meron na ho din mo mga pagbati po sa ating mga comment section. Babasahin ko lang po para sa inyo pong kaalaman. Well done from Imelda Ramos. Go for it, sabi dito. Kitty De La Cruz, go Mayor Tagum. And pagbate, Sheena De Guzman, pinapalakpakan po kayo. Go Mayor Edgardo Boy Tagum from Joel De La Cruz. Maraming salamat po sa mga susuporta kay Tito Boy from Criza. And yan, sabi dito, pogi mo Sir Tagum, mas pogi ka kay Sir Jay. Mga ganun mga comment. Pa-shoutout naman po, watching po from Mapulo-Pulo, full support buong family ko sa inyo, from Rosina de Guzman, Francisco Salvador,
is service rooted in faith. God bless Edgardo Tagum and Kuya Boy Kuyan. Ayan, from Ethan Tags. Gwapo ng mayor namin. Gwapo Mayor Edgardo Tagum. EDS 2022. Ayan po yung mga pagbati sa inyo. And pwede na ho kayong magpadala ng mga questions niyo. At gusto ko lang pong ipaalala lang sa mga kababayan natin dyan sa may Basista Pangasinan that as we move on po sa tapatan ni Pangga sa mga questions natin, the views and opinions na inyo po mapapakinggan mula sa ating guests. At ay galing po sa kanilang mga puso at wala pong kinalaman ng host, ang istasyon at ang kumpanya. So we move on sa ating next tapat na katanungan. Sir Edgardo Boy Tagum, ano po ang mga plataforma na nais niyo pong ilatag sa mga mamamayan ninyo dyan sa may Basista Pangasinan? You will have 5 minutes for your tapat na kasagutan. Ngayon na. Alam mo, Sir Jay, gusto ko sa tulad ng nabanggit ko kanina, gusto ko lang ipagpatuloy kung ano man yung mga ginagawa ko nung konsel ako. Subalit pag ako'y naluklok o nahalal bilang isang ama ng bayan ng Basista, mas magagampanan ko, mas makatutugon ako sa serbisyo na dapat kong ilatag sa aking mga kababayan sa bayan ng Basista. Unang-una ang trabaho. Tulad ng nabanggit ko kanina, isang problema natin ay kawalan ng trabaho. Ang nasa isip, although ang pagbibigay ng trabaho ay dapat manggagaling yan sa initiative ng isang nangangailangan. Sabi nga sa kasabihan, turuan mo ang taong wag mong bigyan ng tao ng isda, bagkus tulungan mo siyang mangisda. So ang plano ng isang Edgardo Boy Tagum, kung ito ay mahalal, ay mag-establish tayo ng isang opisina diyan sa bayan ng Basista sa munisipyo, na kung saan ang lahat ng magsusumite ng kanilang mga biodata o resume para sa kanilang pag-apply sa trabaho ay ating i-accommodate at ihahanap natin sila ng trabaho na kung saan nababagay sa kanila. Isang malaking tanong ang madalas ipaabot sa akin, paano raw ba kung ang isang Boy Tagum mahalal, paano raw ba yung mga job order employees sa munisipyo? Alam nyo, ako si Boy Tagum, malaki ang puso ko lalo sa mga nangangailangan. Hindi pananatiliin natin ang serbisyo ng mga job order sa munisipyo, lalo na pag magandang yung ginagawa. No? Ang gagawin natin dyan, alam ko, the fact na nandyan kayo, na naluklok kayo bilang mga empleyado sa munisipyo, kayo ay karapat-dapat na upo-upo dahil may confirmation kayo ng civil service. Ang gagawin natin dyan, pagdating sa regularization, first come, first serve. It's not, hindi ko i-implement ko yung kung sino ka o kung sino ang kilala mo, bagkus ang maging basiyang ko ng pag-regular sa inyo ay kung gaano ka katagal dyan at kung gaano ka kaseryoso sa pagsiservisyo sa bayan ng Basista. Yan ang trabaho. Pangalawa, edukasyon. Alam natin, nung ako'y konsyal pa, nagbibigay na ako ng educational grant na kung saan nanggagaling sa sarili kong bulsa. Pag ako'y naluklok bilang ama ng bayan ng Basista, magpopondo tayo ng sapat upang sa gayon ay tumugon sa mga poor but deserving students, be it elementary, high school and college. Tutugon tayo sa pangangailangan nila pagkat ang paniniwala ng isang Boy Tagum, ang edukasyon ay isang bagay na hindi mananakaw. Ito ang kayamanan na ipapamana natin sa ating mga anak na hindi mananakaw. Pangatlo, ang social services. Alam natin, maraming senior citizens na nangangailangan. Some of them are being neglected, no? Napapabayaan sila. Ako, habang ako'y, kahit hindi ako nakaupo ngayon na wala akong posisyon sa bayan ng Basista ngayon, tuloy-tuloy pa rin ang pagserbisyo ko sa pamamagitan ng pagbibigay ng assistance, be it financial or medical, lalong-lalo na sa ating mga senior citizens. Kasi ang paniniwala ni Boy Tagum, wala ang mga senior citizens, wala tayong mga sumusunod sa mga senior citizens kung wala ang mga senior citizens na yan. Alam natin na sila ang, kumbaga, ang haligi natin na gumagabay sa atin na dapat nating pagserbisyohan at ibigay ang nararapat na tulong at pagmamahal sa kanila. Ang isa pa,
ay ang tinatawag nating ang kalusugan. Sa panahon ng pandemya, dapat nating palakasin ang immune system natin, no? It's a matter of spreading the right education in order for the constituents be educated with respect to like yung mga vaccination, no? Kailangan natin sabi nga natin, an apple a day makes the doctor away. Ngayon kung bibigyan natin ng sapat na pagkain, bitamina ang ating mga kababayan, ay sa palagay ko magiging malalayo sila sa anumang sakit, anumang karamdaman na maaring kumapit sa kanila. Ipagpapatuloy ko rin ang sports development, and of course nandyan din ang proyekto para sa agrikultura. Maraming salamat po, of course, sa ating bang guest, Sir Boy Tagum, Sir Edgardo Boy Tagum, sa mga kababayan natin dyan sa may basista. Keep on sharing po at this juncture. We have 106 viewers. Please like and share ang ating pong programa para po maipahatid sa mga kababayan po natin dyan sa may basista Pangasinan ang boses ng ating pong guest na ating pong kinakapanayam sa oras na to. Go Mayor, shout out CPG Builders. Tony Robles, yan ang Mayor ko, Boy Tagum. Angeline Ferrer Aquino Quirol, go Mayor. Okay, may mga questions na po tayong pumasok. 0912-782-5884. Uulitin ko po, 0912-782-5884. Another tapat na katanungan. Sir Edgardo Boy Tagum, isang tapat na tanong, ano ang mga bagay na sa tingin mong paghahanda ang dapat gawin natin yan sa may basista Pangasinan, lalong-lalo na sa oras ng kalamidad? Anong yung tapat na kasagutan? 5 minutes? Ngayon na. Sa oras ng kalamidad, ang masasabi ko ay ang unang-unang ang partisipasyon ng ating mga residente. Number 1 yan, na kailangan ang ating mga residente ay makipagtulungan sa lokal na gobyerno upang sa gayon, like halimbawa, sa panahon ng kalamidad, like halimbawa mga baha, iwasan natin upang sa gayon maiwasan ang baha at pagdating ng mga tag-ulan, iwasan natin ang pagtatapon ng basura na kung saan-saan, no? Implement natin, may batas na umiiral sa bayan ng basista, yung sa waste management, segregation, kung kinakailangan na i-segregate natin ang ating mga basura sa 3 aspeto. Alam natin may proyekto ang lokal na gobyerno ng bayan ng Basista na kung saan ang mga plastic ay iniipon at ito ay kino-convert into something na ang kapalit pag dinadala nila sa munisipyo, pinapalitan ito ng groceries, bigas. So sa ganitong pamaraan, kinokongratulate ko ang lokal na gobyerno ng Basista dahil kahit papano, ito ay isang paraan upang maibsan o ang pangailangan o tumugon sa pangailangan ng ating mga constituents. And at the same time, it is also a way of possibly na magkaroon ng baha sa ating bayan. Alam natin ang bayan ng Basista ay minsan binabaha rin yan sa panahon ng bagyo at tag-ulan. So pag properly educated ang ating mga constituents, tumutugon sila, rumeresponde sila sa mga anunsyo na nagmumula sa lokal na gobyerno, sa palagay ko maiwasan natin ang posibleng pagbaha sa bayan ng Basista sa panahon ng tag-ulan. Maraming salamat po. Hindi na ho tinapos ni Sir Boy Tagum ang kanyang 5 minutes, mga kapangga. That means hindi po yung remaining 2 minutes niya, hindi na ho yan po magtatapa po, magkicarry over sa susunod na ating question. And it deserves 1 minute lang po for this tapat na katanungan. Isang tapat na tanong. Sir Edgardo Boy Tagum, ano po ang masasabi niyo sa no vaccine, no labas policy? 1 minuto lang po ang ibibigay ko para sa tapat na kasagutan ninyo. Ngayon na. Magandang katanungan yan, no? Yung no vaccine, no labas policy. Alam mo, Sir Jay, ako very supportive ako sa vaccination. Kasi according to records, 40% yung probability ng isang vaccinated ay maka-acquire ng COVID-19. And at the same time, at least pag vaccinated ka, no,
maiiwasan mo rin na yung possibly, in case na infected ka, maiwasan mo yung probability na cause of death and possibly hospitalization. So, ako, kung may batas na ipapasa na dyan sa sinasabi nating no vaccine, no labas policy, I'll support that kind of law. Kasi ito, hindi lang para sa atin ito para sa ating pamilya, para sa komunidad at para sa lahat ng tao. Kaya kinakailangan magtulungan tayo. Tapatan ni Pangga 2022. 10:36 in the morning. At siyempre mga kababayan natin nag-i-enjoy ho. We are now at 102 viewers. Maraming salamat po sa inyo pong pagda-like and share po ng ating programa ngayon, ang Tapatan ni Pangga 2022. At sa mga tune in pa lang po, right in front of you sa ating pong Facebook fan page, Honorable Edgardo Boy Tagum ng Basista Pangasinan. Last, tapat na katanungan para we move on sa the next part po natin ng ating Tapatan ni Pangga 2022. Tapatan ni Pangga 2022. This would give you 5 minutes po para sa iyong tapat na kasagutan, Sir Edgardo Boy Tagum. Kung ikaw nga po ay mahalal at bigyan ng pagkakataon ng mga mamayan ninyo dyan sa may Basista Pangasinan na maging mayor po this coming May 9, 2022 election. At kung sakali man po ang mga makakasama ninyo ay nasa kapilang partido, paano niyo po sila pakikisamahan? 5 minuto po, yung tapat na kasagutan ngayon na. Napakagandang katanungan yan, Sir Jay. I always believe in Vox Populi, Vox Dei. The voice of the people is the voice of God. Kung sakali man po na ako ay palarin na maluklok bilang isang ama ng bayan ng Basista, at tulad ng iyo pong katanungan, ang ibang kong kasama ay hindi palarin, isa lang pong masasabi ko, my loyalty to the party ends on the very day of my election as municipal official. Yan ang masasabi ko dyan. Sa palagay ko naman, lahat ng elected official o lahat na nag-aspire na maging municipal official, provincial o national, ay ang hadikain ay ang makapagserbi ng tapat, may puso at may konsensya para sa bayan. Kung sakasakali man po na dumating ang panahon na ang mga kasama ko po ay hindi ko kapartido o hindi ko kaalyado, nung ako po ay konsehal, ilang beses na po nangyari yan na ang naging mayor ay hindi ko kaalyado, ang vice mayor ay hindi ko nakaalyado. Subalit, nagawa ko pa pong makipagtulungan sa kanila pagkat ang iniisip ko po palagi ay ang kapakanan ng nakararami, ang kapakanan ng mga nangangailangan, ang kapakanan ng bayan ng Basista. So, ang gagawin ko po ay hihikayatin ko po kung sino man po sila, maging vice mayor o councilors, na magtulungan po kami alang-alang po ko sa ikagaganda, ikatataguyod, progreso ng bayan ng Basista. Alam mo, Sir Jay, nung ako'y konsyal pa, minsan nga napagbibintangan ako na kasi ako napagbibintangan ako na lumipat ng partido. Alam mo kasi, pagdating ng tapos ng eleksyon, trabaho na talaga agad ako. Wala na akong pakialam sa partidong sinamahan ko. Ang lagi kong sinasabi, sa ngayon, ang amo ko ay ang taong bayan ng Basista. Hindi yung partidong sinamahan ko. Subalit, pagdating ng eleksyon, nakikisama ulit ako sa dati kong partido, sa partidong kumbaga nagbigay ng galang sa akin, nagbigay ng karangalan sa akin, sapagkat iyon ang aking bihikulo upang sa gayon ay maging isang municipal official ng bayan ng Basista. Muli, ang masasabi ko, pag ako'y naluklok ng ama ng bayan ng Basista, ang prioridad ko ay hindi ang partido, kundi ang mga taong umaasa ng serbisyo ng isang Boy Tagum. Thank you very much, Edgardo Boy Tagum, ating pong katapatan ngayong araw na to, running for mayor dyan po sa bayan po ng Basista Pangasinan. Tapatan ni Pangga 2022. So may inyo po ang ating mga basic questions, but at this juncture, we're now opening the text lines.
May mga pumasok na po, Sir Boy Tagum, na mga questions po mula sa ating mga kababayan. At gusto ko lang pong ipaalam sa inyo that before moving on to this part, tayo po'y humingi muna ng pahintulot mula sa ating guest if he's willing to have a no holds bar. At pumayag naman po siya. At paalala ko lang po, ang mga opinion na inyo po mapakinggan ay mga opinion po ng ating guest. At wala pong kinalaman ng host, ang istasyong ito at ang kumpanya. So let's proceed with our mga questions na pumasok po mula sa ating text lines. Paano nyo po, okay, from Serge, ay po yung paano yung apelyado, paano nyo po mai-encourage ang mga ibang bayan na maging investors kung pinagkaitan ninyo ng karapatan ang ibang mga bayan at karatig barangay? Ang inyo pong, wala na tayong limit po dito, sir, ha? Ibig sabihin, you can answer as long as you like, basta wag lang ho tayong abutin ng alas 11 ng umaga. Pwede pakiulit? Paano po nyo po may encourage ang mga ibang bayan na maging investors kung pinagkaitan ng karapatan ang mga ibang bayan ang karatig barangay? Medyo broad yung question, no? Kasi kung paano hindi ko alam kung ano yung sinasabing pinagkaitan yung ibang barangay na kung saan hindi ko masundan kung yung line of thinking nung nag-raise ng question. Nevertheless, ang tanong ay kung paano ko ma-encourage ang mga, siguro unang-una, isang factor upang sa gayon ay ang mga karatig municipalities o cities ay makapag-invest sa bayan ng Basista. Isang factor na titignan nila dyan ay ang peace and order situation sa bayan ng Basista. Kung may peace, kung maganda, kung maayos, may uksoy na tinatawag sa Pangasinan, maayos ang pamamalakad ng isang bayan, no? Alam nila na safe sila, protektado sila, there is a great possibility that investors would flock to the local government, to the municipality of Basista to have their own businesses, no? At isa pa diyan, siyempre, pag nakikita nila na booming na rin ang ekonomiya ng bayan ng Basista, this will trigger or this will invite investors to come in. At lalo na pag magandang pamamalakad ng mga municipal officials, hindi magdadalawang isip ang mga investors na mag-flock in sa bayan ng Basista. Siguro ang tanong dyan na pinagkaitan, siguro, meron kasing cases na kung saan yung mga karatig barangay ng bayan ng Basista na mga tricycles, yung mga pumapasada, accordingly, based on what I've heard, they are being prohibited from entering the town of Basista. So we will come to that issue. We'll address that issue in proper time. No. So for now, ang masasabi ko, we can only invite investors, no, to have their businesses established in the town of Basista if there is peace and there is progress, and of course, how the municipal officials manage the local government unit of Basista. Texter 9396, bakit po tatakbo kayong mayor? Pwede naman pong tumakbong as vice mayor, councilor. Alam natin, magandang katanungan yan, ano po. Alam po natin na ilang terms na po tayo na councilor at nagampanan na po natin ang nararapat at may justice yung ating pagiging konsel. In fact, na-elect po tayo as officer ng Philippine Councilors League at naging outstanding councilor tayo sa buong Pangasinan, which was adjudged by DILG, Province of Pangasinan, and the Philippine Councilors League. So, ang sa akin lang, gusto kong magampanan yung aking ginagawa noong akong konsyonal sa mataas na level. Alam ko na mas makatutugon ako, mas makakatulong ako ng maayos at mabuti pag ako ay naluklok bilang isang ama ng bayan ng Basista. Texter 34556, Mayor Boy, kung kayo nga po ay maging mayor na nga po ng Basista, ano po ang plano niyo sa mga kababayan nating nawalan ng trabaho dahil po sa pandemya? Yan nga po, tulad po ng nasabi ko po,
mag-establish po tayo ng isang peso office. I-enhance po natin yan na kung saan ang gagawin po ng mga empleyado dyan ay wala maghanap ng trabaho, be it local and international, upang sa gayon tumugon sa pangangailangan ng ating mga kababayan dyan sa bayan ng Basista. Plus the fact na yung mga hindi nakakalabas ng bahay, no, yung mga nasa grassroots level, nakikita ko na ang isang source of income ng ating mga kababayan ngayon diyan ay yung paggagawa ng lubid, yung bangkwang, no. Isa yan sa naisip kong library program na pwede nating itulong lalo dun sa mga kaparehas nating nasa hindi gaanong magandang kabuhayan. Makikipagtulungan tayo sa mga negosyante dyan sa bayan ng Basista na nagnenegosyo ng lubid upang sa gayon ay makatugon sa pangangailangan nitong mga kababayan natin nasa baba na masabi nating tulad nating mahirap ang buhay. Sir Edgardo Boitagom, Texter 1223, payag po ba kayo sa mga libreng sakay project ng gobyerno? Alam mo yung libreng sakay project ng gobyerno, nakikita ko yan, nasasalubong ko pag pupunta tayong San Carlos, meron coming from Malasiki, Bayambang, going to Dagupan, no? For as long as may nag-abide sila sa guidelines ng IATF, siguro wala tayong problema dapat pag-usapan dyan. At saka dapat kasi alam natin sa panahon ngayon, maraming nangangailangan ng wala silang sasakyan, wala silang means of transportation. So kung may libreng sakay, kahit paano makakatulong to sa mga nangangailangan for as long as it is it follows the guidelines of IATF. Nitong Texter 4325, mukhang nasagot na yung katanungan nyo regarding sa senior citizen, pero i-dish out ko po, maraming senior citizen ang nahihirapan ngayon sa Basista. Ano po ang plano ninyo sa amin? Alam nyo, napakagandang katanungan yan, kinilabutan ako. Kasi talagang hindi pa ako nakaupo bilang ama ng bayan ng Basista, tumutugon na ako sa pangangailangan ng ating mga senior citizens. And in fact, linawin ko na lang din to. Gusto kong gamitin to na opportunity na ang isa po sa proyekto na gustong gawin ni Boy Tagum pag ako po ay naluklok na bilang ama ng bayan Basista ay yung kahit man lang po sa kaarawan ng isang senior citizen ay mabigyan po natin sila ng isang simpleng regalo na magpapaligaya sa kanila. Alam ko po, it's not the amount, it's not the thing that counts, but it's the thought itself, no? So katulad may mga senior citizen tayo na nag-birthday kamakailan lang ay tumugon tayo sa kanilang pangailangan. Ang nakakataba ng puso na kung saan napakalit na bagay na binigay ko sa kanila at subalit sa kanila napakalaki na yon. Ang senior citizen ang sektor ng lipunan na dapat nating bigyan ng importansya. Isa sa mga iniisip ko, no, magkakaroon tayo ng quarterly visits sa mga barangay upang sa gayon ay tanungin o makipag-ugnayan sa mga senior citizens sa kanilang pangangailangan. At diyan natin ipapasok ang medical mission kasi alam natin ang mga senior citizens ay bihira nang nakakapunten sa bayan, sa sentro, sa poblasyon, sa munisipyo. So ang gagawin po natin, ang munisipyo ang dadalhin natin sa barangay upang sa gayon ay makinig at tumugon sa pangangailangan ng mga senior citizens. At isa pa, gusto ko rin po ito gamitin na avenue na upang i-announce na pag ako po ay naluklok na bilang ama ng bayan ng Basista, on a yearly basis magkakaroon po ng Senior Citizens Day sa bayan ng Basista na kung saan po magsasayaw po ang mga senior citizens, bibigyan po natin sila ng kaligayahan, na simpleng kaligayahan na hindi nila makakalimutan habang sila'y nabubuhay. With social distancing. With social distancing, of course. And according to the guidelines of IATF. All right. 50 minutes past the hour at 7 o'clock in the morning. Naku, marami pong pumapasok na katanungan. At marami din po mga papuri na pumapasok sa atin po sa live natin. Ano dyan ang nakaka-touch po, Mayor Tagum, pagbati galing kay Angeline Ferrer Aquino Quirol. Aurelio Freyas, Sullivan, 100%. Go, Mayor. From Anne Sherlyn. Very gentle and sincere sa lahat ng answers.
Saludo kami, boss. Nanonood ka ang Agila team sa inyo ngayon. Okay? If ever elected of mayor ng Basista, how can you help po ang mga returning OFWs from Alma Soriano de Guzman? Pagdating sa returning OFWs, hindi sa as of now I'm not privy to the protocol with respect to returning OFWs. In fact, ang family ko nasa Canada sila lahat ngayon. Yung wife ko, yung 5 kong anak nasa Canada. Isa sa mga concerns ko ay yung pagbalik nila kasi accordingly lockdown ang Canada ngayon. So alimbawa na kung paano natin sila mai-assist, siguro it's a matter of following the guidelines laid by the IATF. Hindi naman tayo pwedeng mag-shy away dun sa nakatalaga na alituntunin ng IATF. Basta susunod lang tayo ron. Kasi ako rin mismo nung pagbalik ko rito, kasi stranded ako sa Canada eh. Mm-hmm. Kasi nung nag-step down ako as municipal budget officer, if I'm not mistaken, that was September 2019, no? I flew to Canada to be with my family. I resigned from my teaching jobs sa Virgen Milagrosa University, sa Mary of Christians Catholic School, sa Perpetual Health College. Pumunta ako ng Canada just to be with my family, not knowing, no, na March 2020 magkakaroon ng pandemya, and I was supposed to be back by April 2020. So, na-stranded ako. Pagbalik ko rito, grabe, ang hirap, no? Quarantine kami ng 10 days sa hotel. Mm-hmm. Para kang preso. So, iyan naman ay para sa kabubuti ng lahat. No? Yes. Walang isinasay batas ang ating national government, ang ating local government na hindi makabubuti para sa lahat. Otherwise, it would be unconstitutional. Alright. Sir Boy, bilang isang kandidato, ano ang masasabi niyo sa mga kasama nating magsasaka na nahihirapan sa pagsasaka pero hindi nakakakuha ng magandang suporta sa gobyerno? Ano po ang inyong magagawa kung sakaling kayo nga po ay manalo bilang isang mayor? At isa pa po, sabi niyo isa po kayong dating councilor. Unahin muna natin yung first question mo, okay? Sa ano po ang masasabi niyo sa mga kasama nating magsasaka na nahihirapan sa pagsasaka pero hindi nakakakuha ng suporta sa gobyerno? Alam nyo, unang-una, makikipagtulungan tayo sa local agriculture office ng local government unit of Basista pag tayo po inahalal. At we'll make sure na yung pangangailangan ng mga magsasaka ay maibigay sa tamang oras. No, like yung pag-release ng mga certified seeds, yung mga pagbibigay ng mga abono ay mai-release yan doon sa tamang panahon na kung saan ay hindi I heard kasi from other farmers na more often than not, no, na tatanggap nila yung mga certified seeds, yung mga ayuda na kailangan sa pagsasaka kung saan nakapagtanim na sila, like yung mga palay, no. So ang tendency, ang nangyayari tuloy kino-convert na nila, inaano nila sa rice mill yung palay, certified seeds, at nagiging bigas na. So instead of mas gaganda ang crop ng bigas sa bayan ng mga magsasaka, hindi nadedefeat na tuloy yung purpose. Mm-hmm. Kasi tapos na yung yung planting season nung natanggap nila yung support from the department. Correct me if I'm wrong on this, but that's what I heard. But I'm giving the benefit of the doubt yung dun sa nagsabi sa akin. And of course, we have to coordinate with the national government with respect to the needs of the farmers. Texter 5485, isa ho kayong dating councilor bilang isang miyembro ng Sanggunian. Ano na po ang mga batas? Baka marami hong batas na naipasa si Honorable Edgardo Boy Tagum. Ano po yung, sa tingin ko na lang po yung pinaka-paborito yung batas na naiakda bilang councilor po ng Basista? Aram nyo, kung batas po, isa po sa naging basis kung ba't po tayo na gawaran ng most outstanding councilor dahil din po sa mga batas at saka sa mga resolutions na ipasa natin nung tayo po ay bilang konselpa. Ang isang paborito ko pong resolution na naipasa, ito po,
Kung maalala nyo po, nung ako po ay first termer councilor nung 2001, wala pa pong cell site sa bayan ng Basista. That time po ako po ay isang medical representative na kung saan po ay umiikot sa buong probinsya ng Pangasinan. Connected po ako sa isang multinational company at tuwing uuwi po ako sa bayan ng Basista, wala pong signal kasi po wala pa pong cell site, wala pa pong tower sa bayan ng Basista. So ito po ang udyok sa akin upang magpasa ng resolution inviting the very first telecommunication company to establish or to put up a cell site in the municipality of Basista, Pangasinan. Yan ang pet project ng isang Boy Tagum na pinapakinabangan nating lahat ngayon, na kung saan lahat po tayo ay nagkakaroon ng access sa ating mga kamag-anak at kapamilya sa lahat ng sulok ng mundo. At ganun din po napapakinabangan ng ating mga kabataan. Nung naipasa po natin yon, nagsunuran na rin po ang ibang telecommunication companies. Message from our text lines and comment section. Napakarami pong empleyado sa munisipyo ng Basista na wala pong masyadong ginagawa. Nakatambay lang po pero sumusweldo. Ano pong masasabi niyo? Alam niyo, may nahirapan akong sagutin dyan. Ang masasabi ko lang dyan ay pag tayo po ay naluklok na isang ama ng bayan ng Basista, yung pong mga sinasabi nating mga empleyado dyan, mga nangangailangan din po yung mga yan. Ngayon po ang gagawin po natin, itatalaga po natin sila sa kung saang pwesto sila ay nararapat. Ngayon po, alimbawa po, dumating po yung panahon na kailangan po nating i-evaluate ang bawat isa na empleyado, lalo na po yung mga nasa job order. I-evaluate po natin sila at titignan po natin yung kakayahan nila na kung saan pwede po natin silang irekomenda sa anumang pong trabaho, mapalokal o international. Ang masasabi ko lang po, intindihin po natin sila pagkat nangangailangan din po sila, lalo ngayon sa panahon ng pandemya. Kesa naman po, hindi ko po alam kung ano po ang naging basis ng appointment nila, kung bakit po sila na-hire. Ang sa akin lang po ay palagay ko po naman yung nag-appoint sa kanila tumutugon lang po sa pangangailangan, at ganun din po ang aking nasa puso. Tutugon po ako sa pangangailangan ng aking mga kababayan, lalo sa nangangailangan. Pero pag ganun po, pag tayo po ay naluklok, we'll see to it po ng mga empleyado sa local government unit ng Basista sa munisipyo ay gagawin nila ang nararapat nilang trabaho pag ako po ay nandyan. I am assuming na itong next question natin is also probably he's an operator ng tricycle or ano po, na mga jeepney at or isa ho siyang tricycle driver or jeepney driver. Ano po ang inyo pong sa tingin niyo po, ano po ang magagawa natin sa private motor vehicle inspection? Ano po ang opinion niyo dito? PMVIC po. As a future mayor, ano po ang magagawa niyo dito? Private vehicle inspection? Private motor vehicle inspection. Ito po yung PMVIC, ito po yung naging issue ho na tungkol po sa mga pagpapacheck ng mga sasakyan sa mga PMVIC. Instead going to yung mga ito po yung mga nasa gilid po ng LTO na smoke test. Are you aware of this po? To be honest, I must admit, sincerely speaking, I'm not aware of that. Okay, I'm not familiar. You may opt not to answer po. Okay lang naman po. Yeah. To be honest, hindi ko I'm not privy to that. Okay, thank you very much po. We have 1 minute to go, mga kaibigan. I guess in as much as really wanted to have Sir Edgardo Boytagum na ma-extend pa ho yung oras natin para sa ating Tapatan ni Pangga 2022. Pero kinapos na ako sa oras. So I'm giving Honorable Edgardo Boytagum ng ilang pong minuto para makapagsalita po sa atin pong mga kababayan dyan sa may Basista, Pangasinan. Sir? Muli po, isang karangalan na tayo po ay maanyayahan dito na tumugon sa imbitasyon ni Sir J. Oriles at ang makawani ng 90.3 Energy FM, no? Upang mailatag natin ang ating advocacy, ang ating hadikain para sa bayan ng Basista. Isang malaking pasasalamat po at gusto ko rin din pong banggitin
gamitin itong oportunidad na ang inyo pong anak, kapatid, kamag-anak, ninong, ninang, kumpare na si Boy Tagum ay taus-puso po na magsisilbi sa bayan ng Basista kung sakasakali po tayo po ay maluklok bilang isang ama ng bayan ng Basista. Asahan niyo po ang serbisyo ng isang Boy Tagum na may puso, may konsensya, at higit sa lahat may utak na pagmamaneho ng isang local government unit. Isasantabi ko po ang politika the moment na tayo po ay maluklok. Ang isipin po palagi ng isang tulad ko na si Boy Tagum ay ang kapakanan ng nakararami para sa bayan ng Basista. At gusto rin pong gamitin itong oportunidad na batiin ang aking may bahay na si Acela Robles Tagum na nakikinig sa Canada, no? Kasama ng aking anak na si Mary Antoinette, isa siyang accountant, no? Graduate ng UST. Yung pangalawa ko si Earth Raymond Tagum, isang ex-seminarian din, licensed teacher, graduate sa Mary Health Professions College Seminary. Si Edsel Ian Tagum, isang accountant din, graduate din ng UST. Si Engineer Carl Christian Tagum, isang civil engineer, graduate ng MAPU, at ang bunso ko po na matagal kong nakasama rito sa Pilipinas, sa bahay sa Basista, ngayon nasa Canada rin, isang grade 12. Ingat kayo dyan mga anak. And of course, ang Team Agila. Okay lang po ba nabanggitin ko? Okay lang po. Ako po ay nabibilang sa Team Agila na kung saan po ang atin pong kasamang gobernador ay si Congressman tumatakbong governor ay si Congressman Monmon Guico. Ang ating pong Vice Governor ay ang incumbent Vice Governor Mark Lambino. Ang ating pong congressman na tumatakbo sa segundo distrito ng Pangasinan ay si Congressman Marco Wangco, and of course ang board member na kasama natin ay incumbent board member Von Mark Mendoza, and future board member, now Councilor of Mangaldan, Mangaterem, future board member Philip Cruz. And ang Team Agila ng Basista, shout out kay Vice Mayor, former Mayor, incoming Vice Mayor Raul de Guzman, and my councilors, Amor de Guzman, Kobe Brian de la Cruz, Vanessa Baracchio, Rosemary Custudio, Rosalie de Guzman, Joey de Vera, Leo Resultay, and the only incumbent councilor na kasama ko, Councilor Jet de Guzman. Shout out sa lahat ng barangay officials, lalo na ang barangay officials ng Barangay Dumpay, headed by Barangay Captain Glenn Vic de Guzman. Maraming salamat. Lagi po tayong mag-iingat, iwas po tayo sa anumang karamdaman, at laging isa puso ang tunay na serbisyo at gawing Diyos ang nasa gitna ng ating ginagawa. Salamat po. Maraming salamat po, Honorable Edgardo Boy Tagum ng Basista, Pangasinan, running for mayor po this coming May 9, 2022. Maraming salamat po muli sa inyo at sa lahat po mga nagsubaybay dyan ho sa may Basista, Pangasinan. Salamat po, Mayor, sa pagtugon ng lahat ng tanong. Sabi dito na bitin po kami sa tanungan at sagutan nyo po. Maraming salamat din po. Sumayin nyo po ang isa na namang edisyon ng ating Tapatan ni Pangga 2022. Antabayanan naman po bukas ang ating pong makiging katapatan. Walang iba ang tumatakbo pong mayor sa syudad po ng Dagupan City, Honorable Mayor, former Mayor Belen T. Fernandez. 11:04, stay safe, stay healthy. Sumayin niyo po muli mga kapagaga ang ating Tapatan ni Pangga 2022. Santon Plus Herbal Capsule.